Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Marga Vlog. So for today's video guys, ay magamukbang po tayo ng bangus queen. At bago natin to simulan, dapat muna papasok ang intro. Pasok! So, bago natin to simulan, don't forget to like, share, subscribe to my channel. Hindi pa tayo kakain. Mag-fry pa muna tayo. So, hindi po nakakaalam. Ang kasama po natin ang kapatid kong pinakamaganda. At, bago natin to simulan, mag-fry muna ako. Sa ngalan ng Ama. Salamat po sa pagkain na ito. At binigyan niyo po kami ng malakas at strong. At dapat po ay mabusog kami. Salamat po, Ama. Sa ngalan ng Ama. Amen. So, simula na, guys! Magmukbang na ta. So, ito po yung unahin po natin. Ito. Ang sarap! Yan yung sayo. So, ayan guys. Simulan natin magkain. Hindi po nakakaalam. Chismosa po tong kapatid ko. Bata pa po siya. Pero chismosa na. Sauce! Kain! Mga chismosa. Bangus. From the sea. Oh! So, hindi po nakakaalam, ang kapatid ko, maganda. Ako, tsaka, maganda pa rin. Wala lang akong tipay. May kipay ako, pero talong. Talong siya. Sa hindi po nakakakain, kain na po kayo para maganda ang ating buhay. So, huwag niyong kalimutan i-follow ang aking TikTok. Marga Fabon. And don't forget to subscribe this video. And huwag ka mag-like dyan. Don't forget to like. So, share. Subscribe to my channel. Kain mga pokpok. Ang sarap mga B. Ang sarap. Wala po ang mother kasi nagagalit siya. Ang sarap ng bangus mga B. Ay! Ang sarap ng kamates. Kamates. Kain lang po tayo. So, hindi po nakakaalam ay binili lang po namin itong bangos. Ay, inutang pala ni Mama. Yes. Iutang niya? Oo, inutang po.
Inutang daw. Ang sarap ng puday ko. Ang sarap. Parang adobong tosino. Mmm! Yummy. Yummy hotdog may kumi daw. Kain ka na dyan. Huwag ka maingay dyan. Charot. So, hindi po nakakaalam. Idol ko po si James Leon. So, hi! Subscribe nyo sa channel niya. Yes. Kasi kapag mag-vlog siya, hindi ko maintindihan ang kanyang boses. Kasi nga, malakas. Ganyan siya. Magmamukbang po tayo ngayon. Guys. Yummy! Yummy hotdog may tumi! Abangan nyo po yung mga video ko. Mangangahoy po ako. Kain po tayo, guys. Kain. Sure. Bangus. Ay. Rice. Yummy. So, ayan guys, malapit na po matapos ang aming pagkain dito. So, comment kayo guys kung ano pang gagawin kong video. Laban tayo dyan guys. Ano bang hinihintay mo? Comment down below. Ay. Sa hindi po nakakaalam, may sipon po ako. At laban lang po ako sa pag-vlog para sa buhay ko po at buhay ng pamilya ko. Sikap lang po tayo. Kung bago lang po kayo sa YouTube ninyo, magsikap lang po tayo kagaya ko. It's okay. Laban lang po tayo sa buhay. Okay lang tayo, ha? Kung may pera kayo, bili kayo ng gusto nyo. Huwag puro inom. Yummy! So, ayan guys. Hindi ko na po makaya. Dito na po ako mag-i-end. Sige na guys.
Don't forget to like, share, subscribe to my channel. And see you next video, guys. Comment down below kung ano bang gusto nyong gagawin ko. Gagawin ko! Char. So, ayan guys. Don't forget to subscribe ha. Para marami akong videos. At click nyo na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa aking notification. Para ano kayo? Bongga. So, ayan guys. Goodbye. Hello, love, goodbye.